Tuloy na yan. On. Libre ka, oh. May makakakalab lang. Sika. Sika na makakakalab lang. Kung may basi. Ilang minutes na yan? Wala pang Bigyan niya ng kwan. 1 minute. Skull guard siya eh. Kwan. Binibidyo pala eh. Bigyan niya skull guard. Binibidyo ka pala, Darwin eh. Diyan. Oo, saan? Mag-skull guard ka. Dito. Ibaba mo lang tapos ito pag ganito pag ano, ganun mo lang pagka umilaw, iisip mo na pagkasip mo lang. Tanggalin mo na. Buo na, buo. Oo, hindi, doon sa ko lang. Diyan. Screwdriver. Tapos balik mo yung kwan dyan, yung tornilyo niya. Bale, may po naman, oh. May auto rin dyan. Ito.